Kailan sa tagi masunod ko silang awak ay batasan kay narabo si Serdino basi isumbungtan ni Presidente Duterte. Tinawag na. Okay, una soy. Okay. Mga igala ako si Patrolman Delphine Gaye, aka Don Romantico. Ang dramaturgos Mumburuet, Radyo Cebu. Kaya ito, naniniwala sa simpleng kasabihan. May kasabihan. Madaling may love sa gwapo at maganda. Pero subukan mo sa taong napatawa ka. Alay mo na in love ka na pala. Love is not about beauty, it's about happiness. Ako si DJ Boy Maxoy, ang kanhi DJ sa ABS-CBN sa MOR Cebu. Napo ko'y mga paistorya ho. Gingon nga, hindi man ako kasing ganda ng nanay nyo. Hindi man ako kasing sexy ng ate nyo. Malay nyo, ako pala ang kuya nyo. Bagay ito. Italo sa ato itong musika karon niya. Grabe po itong pagbuki kabisi karon so yung sige tag-show. Gani atong dito sa musiyusok mo. Uy, iyak dali sunin nato ng atong presensya sa taga-media, no? Nasa Luyo na pit. Nasi Arnold Bus naman ti tatak. Orang po si Angie Saniel o si Jobos ti Alipol sa ABS-CBN. O niya, doon, katong dito ta sa ato sigin lang si Secretary Dino nga nindot kayo ang pero 7 to direct pahigayon kita og daghang mga events labi na sa to PCR month, no? May pahigayon kita og halad sa mga libon suroy sir. Yan napita sa may Plaza Sugbo. Tinood na. O niya, nakita nato dito doon nga doy bata. Kamanti katong bata doon nga gagaduwa taog katong palayo, katong bunal-bunal. Sus na ikog yung ako, Ano na ikog yun, pero hinay ra. Hitagan ang bata sa luyo. May ganyan na bata dito nga, hala ka rin sa katabanog! Ka rin sa katabanog! Anak mo tuloy ote? Kapalupad ba sa katabanog? Hala ka rin sa katabanog! Sugang mulupad! Kasi isagit-sagit pa. Sige, tingnan mas luyo. Junior! Junior! Atay! Ulit ni Junior, papalit ang buwan! Di lagi ko tayo, pinagduwa pa kong tabanog! O sa mga imo tabanog, Junior, masuna na! Onya! Kanang imo buhat tayo, mulupad na! Sinawahi ko gamay akong pag-adto na to, so tungod kay traffic kayo, di kan gusto lamban. Traffic kayo? Yung ka pa ko, naghimo ko sa permits na promosyon. Ang sa kayo naman si, dapat ko babae, guwapa kayo babae, soy. May dapat ko babae, guwapa kayo. Dapat na ko, di kan kayo kisipit ka ng guwapa na, mahubog man ka madugay. Tinood na, basta na yun. Ibati ko katulgon, Puks, nakatubig ako siya, guwapa kayo kung tapad. Guwapa kayo. Pero, pagka nakakalingon ko, sukugalingon, mahaana ko tapos, Puks, katugis ng dughan. Onya, Sus! Sa babae, suko ang babae lagi. Nasuko ang babae. Suko yun na. Sige, nasuko anak. Lagi yung samanin mo. Sa ay, nagtutog lang kada. Kiyak lang naon ni mo. Hindi mo na isunod kita. Huwag ko puguso ko madungka na. Sabi nga lang, giniwintin siya na. Kasus ka. Sunod kita. Salagin ka. Agad tayo ito magiling na. Hindi natin sa ikinan, no? Hindi natin sa ikinan ba, no? Ito. Sige, ay, sorry. Kaya kita mahikap ko rin. Oy, sorry kayo. Kung asa ta makasa, ato ta muhika. Pero katong ako adon, katong yapon tayo ma. Bisayo ko ato. Bisayo ka. Ikan ko din sa pero 7 padung ko dito sa Kulon. Tingin papalit ko ni Mama Rayos og bag. Pag abot na ko dito doon, may giurong nga babae din. Duha na kami dito sakay. Duha. Guwapa ko kayo. Uy, nagtapad ni. Tatad mo. Nagtapad po ni. Ang problema lang sa babae nga akong katapad kay naikugos nga bata. Naikugos nga bata. Ang bata, grabe ka mahila kasi kasi hila ang bata. Puti ka mga, ay, John, hilom na John. Tutoy na din. Uy, hindi niya. Breast boy mo na yung pinag-importante. Ilamin na, bugod siya. John, tutoy na din. O, di kita mo tutoy, John, Ako rin pa tutoy sa akong tapan. Uy, gising ka na ako. Wala kay, muurong ko gulong na nunta. Pag abot sa gulong, hilom na. John ba? Tutoy na ba? Hindi ka rin ka mo tutoy. Ipatutoy siya na doon sa kuntapan. Makapagpendo ha. Sus, makabot na nga doon sa Subo. Abot yun ko rito doon. Sa ilo ka? Putong kita na lang ako inahan na. Kaya ko na, John ba? Di ka ipatutoy ko sa kuntapan. Ako na lang inahan. Nang, pagklaro, ipatutoy ni mo, kaya nalapas na ko. Let's go! Kulo na ba yan ako? Nalapas na ko. Ripadi na nagos ako printing. Ripadi bigyan. Kulo na. Pero iba ko doon ang pinasang mga asawa ko. Kutong sinusa kayo yung asawa. Tinood na, dili. Apag tinood yun, hindi ka ng mga bana, bantay ka na yung mga taurong kataas kayo, diba? Tungod na sa ilang gugma sa ilang asawa. Ay, gugma sa asawa. Wala na silang walang kaos na pang bukis na silang asawa. Muna taas o kinabuhi. Ladies and gentlemen, kanana ko ng mga bana nga mukis sa ilang asawa, mutaas ang kinabuhi. Tinood na. Tinood na. Wala. Sa ato pa doon.
kanang mga bana diha nga muki sa dili nila asawa. Oy, wala mo mong kinabuhi. Nga naman, hindi mo asawa, hindi mo kisan. Di, dali na kang Dali nang mamatay. Dali na matay. Oy, ginahibaw ka doon. Diyos ka patag silos-silos. Ang ako asawa silosa. Ayo, sir. Magsilos ka ni mo? Nabigyan ni mo. Nabagyan na ito sekretary, si Sir Rino. Silosa kayo. Mauli kay Kusbalay. Ako tanong alas 8. Ni charge na ako silbon. Charge mo. Unya, ang ako asawa pag alas 9. Natuog namin. Gipikpik ko na, basta pikpik ko doon, makatuog na yun ko. Pagkatuog na lang ako, gibatang ako sa alas 12. Pero nag-charge pa na ako silbon. Ngayon? Sus, tinitan ako ito, ipasin natin yung mga trinitan, yung mga third party. Pagtanaon niya sa silbon doon, hala! Pagpasa niya, na may suwag na beautiful. Isumba ko siya. Wala mo ka. Why? Kasi hindi ako sa'yo, ha? Kisa man yung suwag ko. Kisa man yung beautiful. Dakong daya sa may beautiful, di ba? Tanaw siya yung silbon! Sumde. Sus, pagpasa na ako, battery full, hindi beautiful. Battery full, hindi beautiful. Wala kasi ko sa... Dakong yun, dakong suwa. Lang interpret. Tinaw na. Pero mga kailangan sa mga, uning ako amigo, magtagilid-tagilid. Tinaw na. Gikan sa mga ginikanan, pinanggaan mo silang anak. Tinaw na. Ako pinanggaan sa ginikanan, may sinayin na kong naw. Pinangga ka? Ay, pinangga? Kaya ko din mo, mga special siya. Pinangga ka? Pinangga. Kau sa mga sa probinsya, gadua ka butitigit. Kanang kuan ba, kanang palwa. Palwa ka sa... Sama kita na dito. So, labi ba? Sama kita mga punsoy. Sama kita, piya akong hawak. Karon pag uminang suliga kay skila ko ni Kalundres ni City Anyos nga pangitan tong panahona. Okay. Inig agi na ko gabang na ko sa mga eskwelahan. Sumugon ko sa among mga silingan mga standby. Asa may sungay Kaya usap pa malaptan, makakaalam ko maglakaw. Hallelujah po, Okay, no? sikit magaya ko diri kay pirahan man. Oo. Ya akong hawak ko na piang. Nga naman ako yung discrimination na ako. Sumugon ko. Paglaban na ko ito, mare. Gilping. Grabe hapon ana doon. Napatuloy si Sony mo. Sumagot ko. Amigo ko ta. Grabe ko. Amigo ko ta. Gusto na mo sabay nimo. Kurot ka hon. Sabot, lagot na yung gusto mo to. Kalis ko, eskwela ko pulis. Ang pulis na ko, madugo ko balikan ako. Di ko ganahan ang sawa yung gagtimbang. Hindi na ko niya. Ay, bisa nga bagay kung nilaban ka na ako. Bisa nga ako talaga kaila, yung kasuota, o sige, kauni mo, gikaon ako, sina na ko, naon mo, di naon ako. Oo, gipati-pati rin magagnaw. Gitawag kagtimbang. Ako, sawa yan dyan na ako, amigo gani, masukog yung ko. Ako, timbang. Ay, sa nilaban ka na ako, nanaway ka na ako. Ayaw ko, Gusgan, ano mo nagkanda, ayaw mabisita na to. Apil at bayad. Apil din mas bayad. Hoy! Gitawag kagtimbang. Tawag ko. Ano maging ang mga tao doon, nabinagdati. Pero nakadawat ako, soy. Kanalan natin maximum tolerance ba? Tinaw na sa kapulisan, mo ginagitawag ng maximum tolerance doon, no? Magkukwenta. Pero ako doon sa una, gisaway ko. Kay gisaka ko sa lubi. Ha? Termina. Oo, kay ikaw naman po. Pagsaka na ako sa lubi, nataga ko. Nataga ka. Naigo ang ako dinidughan sir sa bato. Ibutod ang ako buko-buko. Uy, diri may go. Dili na ikaw, dili giburot. So maglakaw ko, mag-ana na ko. Tawag ko na ikaw sa mga sinera. Hoy, Maxoy, bugtot! Oy, sakitan ko doon. Oy, may kasi ayaw nila gibuhat, soy. Mo gani. May bugtot na. Giingon na ako papa nga, Dok Maxoy. Ay lang pala ka doon, tawag ko nilang bugtot. Iskwila na lang karate do. Karate ba? Karate. Eskwela o tulog ka buwan, nahimo po nga black belt there. Pag-uli na sa probinsya. Agi na ko. Ha? Nakarate, kaya ko mo karate. Pag-agi na ako doon, bawa na to. Wala ka sumugod at buktot. Wala! Ninja Turtle na! Selos, di ba hindi ka mahuman? Ato na yung gano'n na, si ato ang sekretary, si Doon? Katong unang adlaw doon ba? Sige na mo. Natagak di ko sa septic tank. Uy, matatis ko kunin mo. Kuya, mutong ka pagkabagak na ako sa septic tank. Natagak ko dito. Dito ko tayo gawa. Sonog! Oy, septic tank ko rin na dito. Mabuting mga fibers siya doon. Pasilitan din nila. Kuha din ko nila. Naluwas ko. Interview na ko sa fibers siya. Maxoy! Nga nung nagtawag mga og sunog na natagak mga sa septic tank. Tingnan mo na ako. Nga no, o musagit kong tae, mga reka mo! What? Bitaw. Salamat ha, saban. Ato na pasalamatan, no? Pero, bili ko si Bugsulong bro, kaya nindot kayo mong custom. Uy! Ayaw pagpag-awag kayo nasi sindi na di ni custom. Kusyong! Uno na ito yung Uy! Mga bukog yung mga tao. Okay, salamat kayo! Salamat kayo sa mga tagad. Mayong buta ka lang siya anak. Ako si Patrolman Jose Tulcano at ito nila pulis kita ha. Kaya namin ikaw itong bugog na
nga, pulis mo yung dalawa? Yung mga pangit na dalawa? Pulis ko, sir. Patrolman Tulipano, a.k.a. Boy Maxoy. Patrolman Delphine Gaye, a.k.a. John Romantico. O kami ang PRO7 Duo!